bilin. Huwag na apay. Lapra kilo man na. Ato agad, unlimited man sa diri. Kabalo ka nga ng per kilo, dili pa manggod sila ingaan na katuan dito sa ilang nasod. Sa inang bukid nga area. Kita kayo. So, ay makatanom ka sar o na diha. Manis? Bagay. Ito mo na si Arsi. Sanina blue ito. Nagbar kaya kami gabi eh. Ikaw ba nga ko? Ano yun mo? Wala ko sa bata. Yung to, krikot na. Kanin ko ano? Nara. Ano mo rin mo? Kung ano sila.